Ang lamig. Hala, may snow guys na naiwan kasi nung isang araw nag-snow dito. Ang cute naman ito. Paano ba i-ano yung camera? Ito guys yung snow, oh. Break natin. Ayan yung snow na naiwan kahapon, oh. Sige, mag-live lang tayo saglit guys. Papasok na ako sa trabaho ngayon. Malay tayo nito. Malamig ngayon kahit may araw. Malamig pa rin. Pero malapit lang yung work ko. Hindi makita eh. Doon lang, sa unahan yan. And then sa likod, doon lang yung bahay namin. So, malapit lang. Mag-live tayo hanggang sa work habang naglalakad. Pasensya na, medyo shaky yung cellphone ko kasi hawak ko lang siya. Pero malamig. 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 Dito yung park. And then dito yung kalsada. So ayun. Kaya rin naman yung lamig ngayon. Kasi minsan pag malamig, hindi ko kayang walang gloves. Ngayon wala akong gloves. Kasi hindi naman masyadong malamig. Sakto lang. So daan tayo dito sa kabila. Dito. May mga naglalarong bata sa park. Ayun. Kung nakita nyo. Sabado ngayon. Good luck. Pag weekend, busy sa store. Pag weekend. Kaya, yun. Malamang busy ngayon. Malapit na dito guys tawag dito. Ano ba? Halloween. Tingin sa kaliwa, kanan bago tumawid. Ipakita ko sa inyo guys yung bahay dito sa kapit. Ay, mamaya. May tao, nahiya ako. Tanghali na pala dito guys. 12:40 something. So, malamig. Medyo busy yung street sa highway. Yay! I'm using the malapit na tayo sa tawiran guys. Pasimple tayo ng video sa tawiran. Medyo mahangin. Yung hangin
hangin medyo ano, lumalamig sa panahon. Ito yung tawiran guys ha. Tawid tayo. Yan. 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 Oh. Tawid tayo guys. Hello guys. And ito yung doon lang yung work ko. Yan. Diyan sa building na yan. And then ganyan yung itsura. Yan. Yan. Welcome to Colorado. Nakikita nyo ga, mamaya guys, ipakita ko sa inyo yung view ng, oops, sorry, malakas yun. Mamaya ipakita ko guys yung view ng bundok. Ang ganda ng view ng bundok. Tawid tayo ulit. And yun. Yan. Yan. Building. And dito ako nagwo-work guys. Diyan ako nagwo-work. Nakikita nyo ba yung view ng bundok? Pwede ba tong isumpag live? Yan yung tsura ng So guys, next na live na lang ulit ha. Kasi pasok na ako. Bye! Pasok na tayo guys. Ano ba ito? I don't know how to turn this off.